So yun, magandang umaga mga kayabi. Ito tayo ngayon sa panibagong araw. Ang gagawin ko ngayon ay kung paano magpalit ng cylinder gasket ng makina sa 4BE1. Panoorin nyo to. Yun mga kayabi, ito nga pala yung cylinder gasket na aking gagamitin. Siya ang aking ipapalit dito sa makina. So binuksan ko na rin siya. Iisa-isahin kong ipakita sa inyo kung paano siya kakalasin. Handa ko muna yung aking mga gamitin. Then, ito yung mga gamit. Hinanda ko na yung mga tools ko. So ayun mga kayabi, sisimulan ko na ang pagkakalas sa kanya. Siyempre unahin ko muna rito sa may radiator. Tatanggalin ko yung hose ng radiator bago ko tatanggalin tong mga to. Iisa-isahin ko siyang kalasin ngayon para makita nyo kung paano ko siya ginagawa. Natanggalin ko muna yung hose. Ito, nakalasin ko yan isa-isa. Ito yung fuel line puntang makina, puntang cylinder head galing sa injection pump. Gumamit kayo ng magandang tanggal para hindi mabilog yung mga tornilyo kasi mahirap nang mabilog yan. Mabilog yan kayo rin na mahirapan pagpalit yan. Tingnan nyo na lang panoorin nyo paano ko siya ginagawa. Tingnan nyo rin kung ikasket kasi paano mo yung malaglag. Maghahanap pa kayo dyan. Yan, tulad niya may gasket isa. Siguraduhin nyo na walang malalaglag. Mga gasket. Hirap maghanap at maliit na rin. Siyempre dapat alam nyo rin kung saan nyo tinanggal kasi baka mo hindi nyo maibalik. So itong butterfly dito ko natatanggalin ito para yung
fuel filter. Ngayon, kung alanganin kayo sa ganito, na 14, gumamit kayo ng socket. No, 14, socket na 14. Para hindi siya mabilog. Kasi pagka pinuwersa nyo, pwede mabilog yan. Kailangan tama. Okay, tatanggalin na natin ito ngayon. Tigas. Okay mga kayabe, natanggal ko na yung isang bahagi niya, fuel filter pa lang. Higit sa lahat mga kayabe, huwag nyo kakalimutan yung basahan to. Tulad nito puti. Napakagandang tingnan basahan yan, malinis. Para inyong laging hinahawakan ay laging malinis. Tanggalin ko ng mga linya ng crudo. Dahil sa kung sa mga pangailangan alam mo ibalik yan kasi sadyang mahirap talagang ibalik yan. Sadyang tinanggal, puzzle yan eh. Sa unang kabit mo talaga mahirapan mo magkabit yan. Wala sa mga madadali. Isang siguro. Pero sanay ka lang, alam mo na kung paano mo na yan. Okay, natanggal ko na siya. So, ngayon, dito naman natin siya tatanggalin sa linya ng injection pump. Ayan. Isa-isa, tatanggalin natin isa-isa. Ayan. Talagang matigas lang din.
kain tayo mga kayabe. Binigyan ako ng tinapay ng amo ko. Pandesal na may palamang peanut. So ayan, natanggal ko na lahat ng mga tornilyo mga kayabe. Tatanggalin ko na lang yun ang exhaust para mailabas ko na siya. So ayan mga kayabe, tanggal na siya. Tanggalin ko na ngayon. So ayan mga kayabi, natanggal ko na. Tanggal ko na ang pinaka intake niya. So okay na siya rito. Tapos na. So bali ang gagawin natin, ililipat na tayo sa kabila, doon sa may tambutso na. Doon naman tayo ngayon sa may tambutso. Okay, gagawin na natin tong kabila na to. Lagi niyong gagamitin niya sa akin kasi bibigil yan. Kaya rin mahirapan yan. Sa paba, nagtatrabaho ko na dapat may sol-sol kayo mas para iwas. So ayan na yabe, natanggal ko na. Ayan na mga kayabe. Tatanggalin ko na yan.
tatanggalin na natin itong mga nozzle na to. Yung mga nozzle, yun yung pinupuntahan ng kuto. Tanggalin natin para matanggal natin yung cylinder head kasi doon nakatutok sa kanya yung tornilyo ito sa ilalim. Hindi matatanggal. So simulan na natin. Siyempre, mga tornilyo, ipunin nyo rin. Kumuha ka ng isang lagayan para hindi mahalo sa iba. Kung hindi nyo kabisado. Pero kung kabisado nyo naman, kahit pagkaluhaluin nyo naman. Mas maganda, makasay. Mas maganda talaga, kumuha ka ng lagayan. Para hindi kayo maligaw. So yan na, natanggal ko na siya lahat. Release lang natin siya para kuha natin yung ito. Siyempre, may mga butas na yan. Lagyan nyo ngayon ng papel or basahan para hindi pasukin ng dumi. Yan, para hindi siya pasukin ng dumi. Lagyan natin ka ng papel. Okay. So, ayos na. Tanggalin na lang natin yung cylinder head. Tatanggalin ko muna itong mga to. Ayan mga kayabi. Ito na lang ang kailangan natin tanggalin. Kung nasa unahan niya, yung daanan ng tubig. Yan na lang ang kailangan tanggalin. Yung daanan ng tubig na yan. Ito. Tapos okay na. Tanggal na yung kanyang cylinder head gasket.
Tanggalin ko na ang camshaft. Lagi nyo sisimulan sa pagtatanggal ay ang gitna. Kasi hindi pwede rin at baka biglang pumitik, mapapali ito. So ayan mga kayabe, tanggal ko na yung mga tornilyo, butin ko na siya. Tanggal ko na. So tatanggalin natin itong mga yung stick na to. Ito yung tumutulak na camshaft. Galing ko sa ilalim ng mga kaya sa buong ka ng langis. Okay. Tanggal ko na siya. So yung cylinder na lang ngayon ang ating tatanggalin. So ayan mga kayabig, sinisimulan ko ng tanggalin yung tornilyo. Kailangan ng purong lakas. May dahan-dahan lang kayo. Mamaya dumag-bless kayo rin mga tanggal.
Okay guys, ito na. Tanggal ko na yung mga tornilyo. Hugutin ko na lang. Kita nyo naman isa-isa kung inuusot. Cylinder na kapag yan ito kasunod dito. Makita na natin yung cylinder gasket niya kung may tama o wala. Tingnan nyo rin kung may lampaser o tama. Kita ko mamaya ang lampaser. Yung babaan yan. Okay. Tanggal ko na lahat. Cylinder na lang ngayon ang tatanggalin ko. Ito na ngayon ang tatanggalin ko yung cylinder gasket. Cylinder head pala. Cylinder gasket tuloy. So, pahinga muna ng konti. Medyo pagod. Pagod na kakatanggal kanina pa. Magdadalawang oras na ako rito. So, ayan mga kayabe. Babalik na. Tapos na mga pagpahinga. So, nakita nyo naman, wala na mga tornilyo lahat. So, bali, huhugutin ko na lang yung cylinder na yan. Medyo may kabigatan nga lang to. Wala mag-isa eh. So ayan mga kayabin eh, angat ko na yung cylinder. So tatanggalin ko na lang. Kabigatan. Isa. Hirap na. So ayan mga kayabi, natanggal ko na siya. So titingnan ko kung saan ang tama niya. Kasi ang kaso nito ay umoverheat. So okay pa naman. Ayan. Ayan. Ayan, nakapagkit pa yung cylinder gasket. So ayan, nakita na natin ito ang cylinder gasket niya. So may tama siya ito. May putok. Ito pa, dalawa. Kaya umoverheat yan. Dito sa 4 at 1 ang tama. 4 at 1 piston. So lilinisin ito ngayon bago papalitan ng gasket. Okay. Nililinis ko yung gasket. Yung gasket ay cylinder. Para mamaya ay maikabit ko na rin kagad.
So ito mga kayabe, tasiran, si Boyong. Oh, customer ko yan, pero talagang makulit lang yan. Ito ang kanyang amo. So, Yung kakasya lang, kilong. yan. Do not delay niyan, di pwede ma-delay. Do not delay daw. Ikaw ba ay daan mo kasi ha? Saan din nakakalapag sa amin dito? May lalim. Ano yun? So gagawin ko muna to. Kapag